Maligayang pagpabalik sa aking channel kung ikaw ay isang returning viewer at maligayang pagdating naman kung ito ang unang pagkakataon na makakapanood ka ng aking video. Ang video na ito ay ang part 2 sa paggawa ng meal plan. Kung sa huling video na ginawa ko o sa unang parte ay tinalakay ko ang paggamit ng food exchange list, sa video na ito ay magpo-focus tayo sa meal distribution. Narito ang pagbabasehan natin na food exchange list table. So gaya nga ng nabanggit ko sa aking huling video, may updated version na ang food exchange list. Pero dahil hindi ko pa napag-aaralan ng husto ang bagong version na iyon, ang meal plan na ating gagawin ay base sa huling version ng food exchange list o yung version na natutunan ko. So sa old version, ang rice ay walang variation ng A, B at C. Ang value ng kanyang carbohydrate, protein, fat at kilocalorie or energy ay equal sa value ng rice B sa bagong version. Everything else is as is. Ngayon ay ituon natin ang ating atensyon sa number of exchanges or number of servings. Ang mga values na ito ang ating gagawing pundasyon para sa ating meal distribution. Ito ang ating table para sa total food for the day. So sa isang araw, kailangan may 2 serving tayo ng vegetable A, 1 serving ng vegetable B, 3 serving ng prutas, 1 serving ng gatas, 8 serving ng kanin, 4 na serving ng karne, 1 serving ng taba, at 7 teaspoons ng asukal. Pagdating sa gatas, low fat ang ating gagamitin at sa karne naman, 1 serving ng low fat meat at 3 serving ng medium fat meat. Ngayon ay magpatuloy na tayo sa meal distribution table. So makikita ninyo na may 8 columns at 10 rows. So ang unang column ay ang food group na sinundan ng number of servings, pagkatapos ay ang breakfast, and then ang AM snack, and then lunch, and then PM snack, and then dinner, at ang pinakahuli ay ang midnight snack. Ang mangyayari ay kailangan nating i-distribute ang number of servings ng mga food groups sa breakfast, AM snack, lunch, PM snack, dinner, at midnight snack. So aware ako na hindi lahat ng tao ay pareho ng meal schedule. May iba na hindi nagpa-breakfast at sa halip ay kumakain lamang ng brunch, at may iba naman na nagsiskip ng lunch, at may iba rin na tao na minsan lang mag-snack sa isang araw o hindi na nagbe-midnight snack. Kaya ang tatalakayin ko sa video na ito ay kung paano i-personalize ang meal distribution table na ito ayon sa iyong mga pangangailangan at aktibidad. Narito ang mga tanong na sasagutin natin sa video na ito. So, ilang meals nga ba ang dapat nating kainin sa isang araw? Gaano tayo kadalas dapat kumain? At gaano karami ang dapat nating kainin sa bawat meal? Ang unang tanong ay ilang meals ba ang dapat nating kainin sa bawat araw?
Pag-uusapan natin ang mga claims, pagkatapos ay ang mga evidences na base sa research, at finally ay ang konklusyon o ang sagot. Marami sa atin ang nakasanayan o kinalakihan ang pagkain ng tatlong regular meals kada araw. Yan nga yung ating agahan, tanghalian at hapunan. At minsan ay may mga merienda sa pagitan ng mga meals na ito. So, ang practice na ito ay matitrace back natin sa 18th century. Kung nais ninyong magbasa pa ng maigi tungkol sa kasaysayan ng practice na ito ng pagkain ng 3 beses sa isang araw, ililink ko na lang sa description box ang isang artikulo na nagtatalakay tungkol rito. Anyway, pagdating ng dekada 60, may mga pag-aaral na lumabas na nagpapakita na ang pagkain ng 5 to 6 small frequent meals kada araw ay mas epektibo sa pagme-maintain ng mababang timbang at pagkontrol ng blood glucose ng isang tao. Matagal ng topic of interest sa mga pananaliksik at pag-aaral ang tungkol sa epekto ng meal frequency sa ating kalusugan. May mga eksperto na naniniwala na ang lower meal frequency, that is usually 3 meals a day or lower, ay mas maganda para sa ating kalusugan. At meron din namang mga eksperto na naniniwala na ang higher meal frequency, that is usually 5 to 6 meals per day at pataas, ay mas mabuti. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang mga resulta mula sa mga research at studies na kinonduct ng mga scientifico tungkol sa topic na ito. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala noong 2001, na nilahukan ng 14,666 participants, napag-alaman na ang mga participants na may high-frequency meals o kumakain ng 6 beses at pataas kada araw ay may mas mababang total and low-density lipoprotein cholesterol kumpara sa mga participants na 1 o 2 beses lang kumakain sa isang araw. Subalit hindi naman lahat ng pag-aaral ay nagkakaisa sa findings na beneficial ang high-frequency meals. Sa isang randomized clinical trial na inilathala noong 2017, napag-alaman na sa 12 lumahok ng pag-aaral, ang mga participants na may high-frequency meals o yung kumakain ng 8 times pataas kada araw ay mas hindi madaling nabubusog and therefore mas madalas na nagugutom kumpara sa mga participants na may low-frequency meals o 3 beses lang sa isang araw kumakain. Although sa study na ito, hindi na-explore ang dahilan kung bakit ito nangyayari. At ang panghuling tatalakayin nating pag-aaral para sa parte na ito ay ang pag-aaral na natalakay sa isang artikulo na naipublish sa website ng Harvard University. So, ayon doon, may isang feeding trial na nagtagal ng 6 months kung saan ang mga participants ay nahati sa 2 grupo. Ang mga grupo na kumakain ng 3 meals kada araw at ang mga grupo na kumakain ng umaabot sa 6 na meals kada araw or more particularly kumakain ng 100 calories every 2 to
to 3 hours. So, ipinakita doon na ang parehong grupo ay nakabawas ng parehong timbang. Although, napansin nila na ang mga participants na kumakain ng 100 calories every 2 to 3 hours or about 6 times kumakain sa isang araw ay naka-experience ng mas lesser na pagkagutom throughout the day. Marami pang mga researches, studies, and articles na tumatalakay sa topic na ito at dahil hindi ko na sila masasali dito dahil haba lang ang ating video, ililink ko na lang sa description box ang mga yon. So, in conclusion, hindi siya as much about kung ilang beses kang kumain sa isang araw, kundi sa kalidad ng iyong pagkain. Kasi kung tutuusin, let's say for example, ang isang tao na kumakain ng tatlong 1,000 calorie per meal sa isang araw ay pareho lang ng nakokonsume ng isang tao na kumakain ng 6 na 500 calorie per meal. Again, it all boils down to your personal preference and situation. Kung alin ang nag-work para sa iyo, kung alin ang na-accommodate ng iyong schedule at kung alin ang mapapangatawanan mo at masusundan mo, then you go for that. Ngayon ay magpatuloy na tayo sa pangalawang tanong na gaano nga ba tayo kadalas dapat kumain? So this one is another way of stating the first question, but for the purpose of this video, ang nais kong tukuyin ay yung specific timing ng mga meals. At during the making of this video, napagdesisyonan ko na gagawa ako ng separate na video tungkol dito dahil kailangan kong i-discuss ang tungkol sa circadian rhythm. And if I incorporate that topic dito sa video na to, haba pa to ng hahaba. So, I decided na sa ibang video ko na lang yun gagawin. I-link ko na lang sa taas kapag tapos ko na siyang maipost. Now, on to the last question. Gaano nga ba karami ang dapat nating kainin sa isang meal? So, there's this quite well-known aphorism that goes like, eat like a king at breakfast, a prince at lunch, and a pauper at dinner. Sa aking palagay, ang kasabihan na ito ay mainly base sa paniniwala na ang agahan bilang siya ang pinakaunang meal sa buong araw at siyang nag-jumpstart ng iyong araw ay dapat pinakamabigat upang mabigyan ng sapat na lakas ang katawan sa buong maghapon. And then, the lunch or ang tanghalian ay moderate lang ang dami, just enough na magkaroon ng energy ang katawan for the remaining part of the day. At ang hapunan naman ang siyang pinaka maliit na share sa 3 major meals ng buong araw dahil syempre ay magpapahinga ka na. Bilang ito na yung huli mong major meal, bibigyan mo ng pagkakataon ang iyong katawan na hindi mag-overwork habang ikaw ay nagpapahinga or natutulog na. Ngayon na napag-usapan na natin ang claim, magpatuloy na tayo sa mga ebidensya. Kakaunti pa lamang ang mga clinical trials na nagagawa upang maipagkumpara ang mga meal timings ng iba't ibang mga tao. Noong 2013, isang pag-aaral ang nailathala
kung saan ang mga lumahok ay mga overweight at obese na mga babae na may metabolic syndrome. Sa pag-aaral na iyon, nahati sila sa dalawang grupo, ang mga kumakain ng heavy breakfast at ang mga kumakain ng heavy dinner. At ang naging resulta ay bagamat parehong nabawasan ang dalawang grupo, natagpuan na ang grupo na kumakain ng heavy breakfast ay mas maraming timbang na naibawas. Hindi lamang iyon, kundi mas malaki rin ang naibawas ng value ng kanilang fasting glucose at insulin. That same year, another study was published that also involved female participants. Ngunit sa pagkakataon na iyon, lahat sila ay kumakain ng heavy lunch. Ang nangyari ay pinaghati sila sa dalawang grupo. Ang mga kumakain ng heavy lunch before 3 p.m. at ang mga kumakain ng heavy lunch after 3 p.m. At ang naging resulta or napag-alaman ng pag-aaral na iyon na ang mga participants na kumakain ng heavy lunch before 3 p.m. ay mas malaki ang timbang na naibawas kumpara sa mga participants na kumain ng ng heavy lunch after 3 p.m. Sa isang mas maagang pag-aaral na nailathala noong 1997, naipakita na bagamat ang mga tao na kumakain ng mas mabigat na agahan ay mas mataas ang mga timbang na nababawas, ang mga tao na kumakain ng mas mabigat na hapunan ay mas madaling na maintain ang kanilang muscle mass habang nagdidieta. In conclusion, ang pagkain ng heavy breakfast or heavy lunch or heavy dinner ay may merits or may benefits. Sa huli, ang pinaka-importante pa rin ay kung gaano karami ang total calories na makokonsume mo sa isang araw. Mahalaga na hindi magkulang at sumobra sa recommended calories upang ma-maintain ang iyong healthy weight or healthy body. Kung alin man sa mga meals mo ang mapipili mong paglalaanan mo ng pinakamalaking porsyento or distribution ng iyong total calories, tandaan mo lang na dapat siksik at liglig sa nutrisyon ang mga pagkain na iyong makokonsume. Kung nais ninyong makakita ng sample ng isang actual na meal distribution, maaari ninyong sundan ang link papunta sa isang video na ilalagay ko sa taas. Diyan na po nagtatapos ang huling bahagi ng meal planning. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sana ay magkita tayo sa susunod.